Lily! Anong sasabihin mo, Lazaro? Bilisan mo, may pupuntahan ako. Gaya na sinabi ko sa'yo, may hawak akong ebidensya laban sa'yo. Ngayon, iurong mo yung engagement mo sa Pangulo kung ayaw mo malaman ang tunay mong pagkatao at may iba pang sikretong tinatago. Anong kalokohan to, Lazaro? Kailan ba ako nakipaglokohan sa'yo, Lily? Anong hawak mo? Bakit ko naman sasabihin sa'yo kung ano yung balang hawak? Hayop ka talaga! Gusto nyo kami patayin? Sige. Patayin nyo na kami nang lumabas na yung mga sikreto mo. Magkano gusto mo, Lazaro? Lily, walang halagang makakapantay dun sa gusto mo. Simple lang naman ang kailangan mong gawin eh. I-atras mo na yung kasalan nyo ng Pangulo. Pagkatapos, bumalik ka na sa akin. Alam mo naman kung gaano kita kamahal, di ba? Woyaw, shalatam. Siyan, piyesha. Kung ano man yung pinag-uusapan ninyo, alam mo naman, Lily, kung saan ako makikita. Hihintayin kita. Hindi tulad ni Lazaro ang sisira sa mga plano ko, Meilin. Anong gusto mong gawin ko, Miss Lily? Alamin mo ang ebidensya na hawak niya. Pagkatapos, habang panahon mo na siyang patahimikin. Wasa, ito na yung alas mo labang kay Lily. Siguro dahil dyan matatakot na sa akin si Lily. Alam mo, Cedric, isang maling galaw niya. Kaya kong wasakin lahat ng pinaghirapan niya. Miss Lily, natatakot ako na baka lumabas ang sikreto mo. Kaya kailangan mong magmadali, Meilin. Nakatali ngayon ang mga kamay ko. Anong ibig mong sabihin? Dahil sa banta ni Lazaro, hindi tayo pwedeng magplano para sa kasal namin ni Oscar dahil baka matrigger si Lazaro at totohanin niya yung banta niya. Pero totoo kaya ang sinasabi ni Lazaro laban sa'yo? Si Lily rin ang may gawa niya sa sarili. Ngayon, pagsisisihan niya na lahat ng ginawa niya, boss. Mangyayari lang naman lahat ng yan kapag hindi niya sinunod ang gusto ko. Pwedeng oo, pwedeng hindi. Pero mabuti na yung nakakasiguro. Patahimikin mo siya! Nakikiramay ako ba, boss? Hindi ko gusto ang pangyayari nito. Boss? Masakit ang nangyari sa'yo. Walang ina ang dapat naglilibing sa kanyang anak. Salamat po, Mr. President, Ms. Lily. Mahal na Pangulo, Ms. Lily. Salamat sa pagpunta niyo dito. Malaking bagay po ito para sa amin. Napakatagal na ko nang pinagsamaan nating lahat. Pamilya ko kayo. Hindi pwedeng hindi ko kayo samahan sa inyong paglulugsan. Mr. President, maraming salamat po sa pakikiramay niyo. Andito ang magpapatumba sa lahat ng mga pinaghirapan ni Lily. Boss, anong plano mo dyan? Depende pa rin kay Lily. Kapag hindi niya sinunod ang gusto ko, sisiguraduhin kong wala na siyang mukhang iaharap kahit na kanino. Handa ka ba ibunyag lahat ng laman niyang boss? Kung kinakailangan, Cedric, ako lang ang dapat makinabang kay Lily at wala nang iba. Lord God of all creation, we bless and thank you for your tender care. Receive this life you created in love and comfort your faithful people in their time of loss with assurance of unfailing mercy through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son,
and of the Holy Spirit. Mr. Smith. Hi, Lily. I wanted to ask you about someone that was inquiring to speak to our big boss. He was looking handling all of our distribution of goods in your country. Do you know who that might be? What's his name, Mr. Smith? Lazaro Enriquez. Do you know him? Yes. Don't allow him to work for our group. He's a liability. Okay, Lily. Noted. Thank you, Mr. Smith. Nadiskaril lang ako, Lily, dahil sa nangyari kila Miller. Pero babalikwas ako. Ako pa rin ang isa sa magiging pinakamakapangyarihan dito sa Pilipinas. Ako pa rin ang magiging hari ng droga dito. At magiging akin ka pa rin. Okay na ako, mahal. Mas inaalala ko pa si Bubbles. Mahal, patawarin mo kung nagkulang na naman ako sa'yo. Kanina, habang nililibing anak ni Bubbles, naalala ko si Ricky Boy. Sana mapatakot mo ako. Mahal. Mahal. Kung iisipin ako, kasalanan mo to. Hindi mo rin kasalanan yung pagkamatay ni Ricky Boy. Naiiyak lang kasi ako sa'yo. Ang ibang tao, lagi ko nang iligtas. Pero ikaw, at ang anak natin, Alyana, sana patawarin mo ako sa mga pagkukulang ko sa'yo. Sana makabawi pa ako. Alam ko napakasakit na mawalan ng mahal sa buhay. Naranasan ko na yan. Hindi lang minsan. Nawalan ako ng asawa. Ng anak. Ng apo. Alam ko, napakasakit nang mawalan ng mahal sa buhay. Pero, nabatid ko rin sa paglipas ng panahon na kung ano ang nakatakda para sa atin. Kailangan natin tanggapin at harapin. Tanging Diyos lang ang nakakaalam kung bakit. Sa ngayon, Iha, nais kong malaman mo, naririto kaming lahat para sa'yo. Hindi ka nag-iisa, Bubbles. Mahal ka namin. Mahal na mahal ka namin. Maganda nga pa lang talaga itong si Alyana. Ano kaya magiging pakiramdam ni Cardo kung dagiting ko ito mula sa kanya? Tana Alyana! Kapitana Alyana! Tomeng! May nag-aanap po sa inyong tatlo. I-escort po yata kayo papunta dun sa barangay. Ah, magandang araw. Magandang araw po, Kapitana. Magandang araw sa inyo. Salamat sa pagpunta. Tara na. Kapitana! Magandang araw ho! Oh, kagawad, Bea. Kagawad, anong ginagawa mo dito? Kapitana, siyempre gusto ko pong magpakita ng suporta sa unang araw niyo. si Doming nga pala, hindi mo pa nakikilala. Doming, si Kagawad Bea. Si Doming nga pala, makakasama natin sa barangay. Hi. Ay, Kapitana, nasan nga ho bala si Sir Dalisay? Si Cardo? Nasa trabaho. Alam mo, Kagawad, saktong-sakto, paalis na kami. Sumabay ka na? Ay, sige ko! Tara. Welcome, Kapitana! Yeah! Maraming salamat sa surprise ninyo. Si Kapitana, siyempre, ideya ko yan. Siyempre, kailangan. Bongga agad yung ulang araw mo dito sa barangay. Kaya ayan, nag-organize ako ng welcome committee.
Hindi naman kailangan gawin yan, pero maraming salamat. Ang galing-galing mo talaga, Bea. I like your style, my baby. Ah, by the way, guys, I'm Doming Suarez. You can call me Doming Super Short. Assistant nga pala ako ni Kapitana Alyana at magte-training ako bilang tanod. Kaya umayos kayong lahat, ha? Doming. Pasensya na kayong lahat. Palabiru talaga yan si Doming. Marami tayong gagawin. Marami tayong mga plinano. Sana handa na kayo. Masaya ako na magkakasama tayong lahat sa tungkol. Ang mabuti pa, tulungan niyo ako maglinis dito. Doming, di pala bagay sa'yo maging tanod eh. Mas bagay sa'yo, janitor. Maglinis na kayo! O, anong masama doon? Oy, ang tatay ko, yun ang trabaho niya. At hindi ko yun ikinakahiya. Nagpursigi yun para maipagtapos kaming magkakapatid hanggang sa naging OFW siya. Anong masama doon? Pasensya niyo po, kagawad. Sige, explain mo sa kanila, kagawad. Sige, alam niyo ba, naglilinis din ako. Dati, doon sa CIDG, hanggang sa ma-promote ako kila Sir Cardo, maging asset nila ako. At ganun din ang gagawin ko rito. Mapopromote ako, magiging tanod ako balang araw. Tandaan nyo yan, tatlong itlog. Pasensya na, kagawad. Ay, tatlong itlog. Huwag kayo sa akin humingi ng pasensya kay Doming. Doming, pasensya na. Alam niyo na siguro kung bakit ko kayo pinatawag. Dalisay, I am disappointed in your team. Nakarating sa akin ang insidente na ginawa niyong kaguluhan sa pasinto. And you are being accused of police brutality dahil sa ginawa niyong pabubugbog sa mga suspect. And with that, Dalisay, and all your team are hereby suspended or conduct unbecoming of a police officer. Effective immediately. Pero sir, alam naman po namin na mali yung ginawa namin. Pero hindi ko na mapigilan ang nararamdaman ko. Dahil sa ginawa nila sa asawa ko. Ganun na rin kay Bubbles. At sa magiging anak ni Rona. Sir, kahit sino pong ilagay nyo sa katayuan ko, sigurado po akong yun din po ang gagawin nila. But the law is the law. And rules shall be followed. Nobody is exempted. You can appeal this decision kung gusto ninyo. Hindi na ho, sir. Maluwag ho sa dibdib namin. Matatanggapin namin ang suspension nyo. Kaunawaan ko kayo, Dalisay. Kaya hindi ko palalawigin ang suspension ninyo. But let us just hope na hindi na mag-file ng criminal complaints ang mga nasaktan ninyo. Matanod, maraming salamat sa mainit na pagtanggap niyo sa akin dito sa barangay. Pero sana lahat kayo talagang masaya na nandito ako. Gusto ko lang ipaalala sa inyong lahat na tapos na ang nakaraang pamamahala. At hindi ko natatanungin kung sino dito ang makumampi noon kay Kap Bart. Lahat tayo nagsisimula ng panibago dito. Kaya kailangan ko ng kooperasyon ninyong lahat dahil pinag-uusapan natin ang kapakanan ng barangay. Nagkakaintindihan ba tayo? Oo. Anong balita? Anong sabi ni General? Sinampahan kami ng administrative case dahil sa pambubugbog. Suspendido kami. Yan ba yung binugbog nyo na bumaril kay Alyana? Sir, sana naunawaan naman ni General de la Cruz yun. Hindi naman ubiro-biro yung nangyari sa inyo eh. Bariling yung pamilya nyo. Kulang pa nga inabot ng mga siraulong yun eh. Kung iba-iba yun, baka napatay pa yun. Ganun talaga. Wala tayong magagawa. Dahil mayroong batas na dapat sundin. Pag may nagawang mali, kailangan itama yun. Ibuti nga, yun lang ang kaso sa inyo eh. Ayos lang yun. Maikling suspension lang naman ang binigay ni General de la Cruz eh. Mabuti na rin to. Para magkaroon ako ng panahon para kay Alyana. Kala ko hindi mo na ako susiputin. Huwag mo sayangin ang oras ko. Go straight to the point. Ano ang kailangan niyo? Alam ko na hindi matatawaran ang loyalty mo kay Lilian Cortez. Pero pwede din magbago ang isip mo.
Ayaw ng boss ko ng puro salita. 10 million para sa pag-espiya mo sa amo mo. Alam natin na hindi masyadong maganda ang relasyon ng boss mo at yung boss ko. Pero partners pa rin sila sa negosyo. Para din naman sa kapakanan natin to lahat, diba? 10 million? Para lang sa pag-espiya? Yung relasyon ni Lily at ni Oscar, isusumbong mo sa amin. Naninigurado lang ang boss ko na hindi siya iniiputan sa ulo. 10 million? Barya lang yun para kay Miss Lily. Akala ko ba sagana sa perang boss mo? Siyempre, pangunang bayad to. Magkano ba presyo mo? Hanggang magkano ba ang kaya niyong ibigay? 5% sa lahat ng kikitain ni boss. Habang kumikita siya, tuloy-tuloy pa rin ang pasok ng pera sa'yo. At kung galingan mo, kayang-kaya niya dagdagan yun. Ayop ka talaga, Lazaro. Hindi ko dapat pinuproblema to eh. Kasal lang dapat iniisip ko. Pag hindi bumalik sa akin si Lily, papatayin ko yung hayop na Oscar na yan. Do we have a deal? Kumanta na ang ibo ni Lazaro. Very good. Alam mo na kung anong gagawin. Yes, Miss Lily. Pupuntahan ko na siya ngayon para kunin ang ebidensya. Mag-iingat ka, Meilin. Salamat, Miss Lily.